Lahat tayo ay pwedeng magsalita tungkol sa Jaime Munguia versus Canelo Alvarez. Pwede nating sabihin hindi pa uubra si Munguia kay Canelo. Ilalampaso lang ni Canelo si Munguia. Puro pedicab driver at magtataho lamang kasi ang tinalo ni Munguia, habang napakaraming world champion na ang tinalo ni Saul Canelo Alvarez. Pero kung meron mang taong magbibigay ng opinyon at masasabi nating di hamak na mas lamang ang kaalaman kesa sa atin tungkol sa sagupaang Canelo versus Munguia, yun ay walang iba kundi si John Ryder, sapagkat si John Ryder po mga amigos, pareho niyang nakalaban si Saul Canelo Alvarez at Jaime Munguia. At sa wakas mga amigos, nagbigay na nga po ng sariling opinyon ngayon si John Ryder matapos ang kanyang laban kay Jaime Munguia at kay Saul Canelo Alvarez. Ikinumpara ang dalawang boksingero na kanyang nakalaban. Ani John Ryder mga amigos, they are two different fighters. Canelo is sensational, he has a very good brain or IQ inside the ring. The big difference I can see is Canelo has more experience, but Jaime Munguia hits harder, throws a lot of punches and has a good chin. If they ever fought, it would be a very good fight. I can't decide what would happen. Like I said, Canelo was the brain and experience, and Munguia the power, the chin, and volume punching. So yun daw po mga amigos, taglay daw ni Canelo, lamang si Canelo pagdating sa ring experience at ring IQ. So balit mas nalalakasan umano sa suntok ni Jaime Munguia itong si John Ryder kesa sa suntok ni Saul Canelo Alvarez. Well, hindi naman po natin maikakailayan mga amigos dahil ito pong si John Ryder. Noong nakalaban ni Canelo Alvarez, bagamat napabagsak niya, hindi niya po tinalo ng knockout. Samantalang kay Jaime Munguia, etong si John Ryder, apat na beses nga pong pinabagsak ni Jaime Munguia sa laban at tinalo sa pamamagitan ng 9th round TKO. At hindi lang yun mga amigos, parang sinasabi rin po ni John Ryder na mas natitibayan siya dito kay Jaime Munguia. At mas marami nga daw pong bumato ng suntok kesa kay Canelo. Samantala sa iba pang balita mga amigos, King Ryan Garcia, sinabi na kung sakali daw pong maglalaban sila ni The Monster Naoya Inoue, sa kanyang palagay daw po mga amigos, ito daw ay magiging isa sa mga pinaka malaking pay-per-view sa kasaysayan ng boxing. Heto po, panoorin ang sinabi ni King Ryan Garcia. Because I believe Inoue can become a multiple weight world champion. So I'm thinking, what if one day we fight 140. I'm talking about future, and we do it in Japan. It'll be huge, huge. Mark my words. If it somehow plays out that way, I think that fight will be one of the biggest pay-per-views of all time. Remember, I just said that. Wow. So lumalabas po mga amigos, hindi lamang po si John Riel Casimero, hindi lamang po si Jervonta Tank Davis. Ngayon, pati si King Ryan Garcia ay nangangarap na ring labanan ang tinaguriang The Monster na si Naoya Inoue. Malasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha.